dyan, ayan. Lalakad na tayo. Punta na sa destination ng Eki o train station. So, mga kamanoy, ayan, dito ako ngayon. Lalakad na. So, makakita nyo gaano kapal ang yelo. So, ayan mga kamanoy, gumala ako dito. Tingnan nyo naman ang klase ng taas ng snow na ito dito. Ayan. Pansin nyo yan sa mga kamanoy natin dyan. Grabe. Hanggang balikat. Baywang. Ang taas dito. So, nag-iis na dito sa pinuntahan namin ano. So yan, sa mga kamay natin dyan, meron silang machine ngayon. Yung machine na yun, nagbubugay, higop yung bangis, tapos tinatapon lang din sa malayo. So yan, sa mga kamanoy, pansin nyo mga sakyan, kung hindi nalalagyan ng tubig yan. Grabe. Tambak na yelo yan sa mga kamay natin dyan. Ayan, makapansin nyo, nilagyan ng tubig yan. Para matanggal ng yelo. So yan. So dito, yan sasakyan kalahati. Tambak ng yelo. So grabe, may sprinkler lang sa gitna yan. Kaya mag-yelo dito, bundok na kasi. So yan, sa kapal niya, sa mga kamay natin yan. Yung bahay na nadaanan ko, grabe. Snow dito sa mga kamay natin dyan. Yan. Yes. So yan mga kamay, ayan yung starting ng packet kasano. Doon sa iskihan nila. So yan. Dahil sakyan. So yan, sa mga kamay natin yan. Dito na ako sa estasyon. Kung makapansin nyo, sa mga kamay natin yan, tinan mo yung relays. Punong-puno na. Punong-puno na snow yan sa mga kamay natin dyan. Yan, grabe. Kaya minsan nagkakaroon ng storm dito. Dahil sa storm. Dahil sa lakas ng snow. So, kasi bundok na to. Kaya yan, sa mga kamay natin, pansisin nyo. Kunti na lang kaya na-stranded yung train. So yan, sa mga kamay natin yan. Nakakala na ito. So yan, yun. So, sa mga kamay, ayan, yung mga i-ski. Doon sila. Yun, doon sila sasakay sa pisana yan. Sa mga kanal dyan. Kasi ninyo. Mga kain tray. Yun. Yan. Sa mga kaano natin dyan. Yan. Ano ito yan. Pansin nyo dyan sa mga bahay-bahay natin dito. Sa ano. Yan. Pakalayo. Grabe. So yan. Yan. Nasalita na. So kanina na. Nasalita na. Malapit na yung aking tren. Yan. So sa mga kamanoy. Yan. Gusto nyo yan. Bali natin. Hindi nakakalang yan. Marami pa rin talaga nag-around snowboard dito. Lalo na yung mga hapon. Hilig nila to. Yan. So mga kamanoy natin yan. Ganun. Ganun sa mga sakyan na muna. Yan. Mga kamanoy. Yan. So mga kamanoy. Yan. Sabi niya daan dito. Yan snow. Yan. Kapansin nyo. Pakalawak na ang snow na rin. Kapal talaga dito. Yan. Yan. Kapal na ang snow kanya. Sa mga kapal natin yun. Alam. Yan yun. Yan ang kapal is sa ano namin yun. Kaya nakakaroon na stranded dito. Pag sobrang lakas ng snow. Yan, sa mga kapal. Ganyan. Malakas ng mag-isna dito. Sabihan natin dyan. Yan, mga ano yun yung ginagawa nung hihilap tapos tinatapon. So yan, mga ano yun, grabe sa dito. Tapos yung mga ano. Yan, mga ano natin dyan yung ginagawa ng grabe. Yung mga bahay ko na po. So mga ano natin dyan. So yan, grabe ka ng bundok. Yes, no. Yan, fine tree. Yan, dadaanan. Ang train. Hindi na malakas ang isla dito. Sa Juliets. Anil. So yan, mga kamay. Yung ang takbuhan. この列車は上越線普通列車長岡行きワンマンカーです。この列車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。列車は事故防止のためやむを得ず急停車することがあり
ano. 次は越後堀之内越後堀之内です This is a Joyce Line train bound for Nagaoka. This train is staffed with only one driver. The next station is Echigo Horinouchi. There are priority seats in both cars. Please offer your seat to those who may need it. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent accidents, so please be careful. For safety's sake, please do not speak to the driver while the train is moving. Grabe, sandali pa. Ang liwanag. Oo, ngayon yun. Ang daan ng naikita ng mamanihan. Ayan. 次は押切です The next station is 押切